Ayun, so good evening guys. Ngayon po ay October 21, 2022. So Friday, binuhusan tayo ng ating market. So laki din ang drop natin. Nagkaroon tayo ng magic closing kasi. So yun nga lang yung direction ng magic closing is pabagsak. So nag-loss tayo, negative 1.2%. And then yung mga binabantayan natin na net foreign buying. So mukhang nakalabas na ulit kasi meron tayong more than 400 million na net foreign selling for today. So majority ng mga trades dito sa market natin is binagsak po yung ating mga blue chip. So yung mga ibang malalaking bagsak the other day or kahapon, nag-bounce naman sila pero mas maraming pa rin yung bumagsak, especially itong si Globe po natin kasi nag-drop siya ng more than 5%. So hinila niya yung sentiment ng ating buong market. So tingnan natin kung alin dyan yung mga sector ng market natin na hindi pa rin maganda. So marami pa rin kasi yung pessimistic with regards sa pag-inflation, sa interest rates, tapos yung medyo mababa na value ng ating peso. Although may mga news na lumalabas na alagaan daw nila, huwag lumampas sa 60 pesos yung palitan natin. Pero di ba, depende naman sa supply and demand yan. Okay? So ito yung ating mga trending stocks for today's trading natin. So si ABA, so medyo good vibes pa rin yung mga may hawak sa kanya. So matakay mo na. So patuloy pa rin na umakyat yung ating price. So meron siyang konting dip pero okay naman yung closing natin. Si Globe, so nag-drop nga siya ng halos 6% for today's trading natin. Ito si LTG yung sinasabi natin na nag-drop ng malaki kahapon pero ngayon is nag-rebound sila ng konti. So SCC is, ano bang galaw na ito? Medyo bumawi yata ito. O CDMC natin yung bumawi yung galaw, itong si SCC. Hindi naman masyadong gumagalaw. So anyway, sila pa rin yung trending sa listahan natin. Kasi nga po, paparating na yung kanyang dividends, which is, ito nga si SEC. Halimbawa, ang ex-date natin is around October 26. So, double check mo na lang. Siyempre, expect meron tayong mga correction ng price kapag na-price in na yung mga dividendo po ng ating market. Ayan. So, yung dalawa na yan. And then, si MEG natin, so, nag-drop pa rin yung price. Medyo marami tayong blue chips dito sa trading natin. Ha? Wala masyado dun sa ating mga penny stock. So, hindi maganda yung or sakto lang yung galaw natin. Umakyat yung market natin for the week's trading. Kinain din naman niya for the last 2 days ng trading po natin. So anyway, hopefully, yung visual na nakikita natin kasi meron naman siyang dito sa bandang baba, meron siyang slight na higher high formation. Then, hindi pa rin naman tayo ganun ka-bearish as compared last time sa kanya. So meron tayong mga higher low formation. So hopefully, hindi mabasag yung mga yan. Kung hindi, magsa-sideways ulit yung galaw ng ating market naman. Okay? So guys, yung ating disclaimer dito sa review natin, as always, yung ating review is for education purposes lang. So wag mo pong gagamitin to as a reason para mag-buy, sell, or hold the mga stocks kasi meron nga pong risk na involved dito sa ating market. So due diligence lang po. Mukhang investing muna yung pwede natin gawin ngayon. Syempre, maliban na sa mga nakapag-trade kay ABA natin, karamihan ng mga stocks natin is puro sideways naman yung kanilang galawan. Okay, so follow mo din ako guys dito sa ating Palavi Trader na YouTube channel. Subscribe ka lang kung gusto mo ng guide sa kanya. Tapos kung gusto mo ng personal guide, ayan. So meron tayong membership button dito kasi meron po tayong trading community sa mga kasama natin na traders dito sa market. So pwede ka mag-join kung gusto mo ng guide. Or follow mo lang ako and then check mo lang po yung ating mga uploaded videos naman. So weekends naman, aral-aral na lang muna dito sa mga company reviews, yung ating profit or loss section, yung ating mga trading indicators. So double check mo na lang. Ganun din yung ating mga fundamentals naman. So mukhang babantayin ulit natin yung ating mga risk management. So follow mo din ako guys dito sa ating Palavi Trader Crypto Koto na channel natin. So YouTube channel din natin yan. Nagre-review din, dito naman nagre-review tayo ng mga crypto at saka mga play to earn games natin. Ayan. So yan pa rin naman yung updates. Tapos follow mo na lang ako dito sa ating Facebook account. So hindi tayo makagawa ng mga balita ngayon kasi medyo busy tayo sa trabaho. Tapos yung ating Facebook page, follow mo na lang po siya para updated ka dito sa ating mga reviews. Bodegapic, yung ating official na website. Katandem nitong ating Palavi Trader na YouTube channel. So check mo na lang po yung mga latest posts. Money Earners, yung vlog natin about sa mga side hustles natin. So sasipagin ulit tayo by next week para makapag-upload tayo ng mga bagong updates naman. Okay? So breaking news, European stocks sinks across the region as rate hike
recession fears rattle market. So recession pa rin yung sinasabi ng ating mga market, kaya hindi siya makarangkada naman. So we are willing to spend some more just to defend it, kasi binabantayan doon ng Banko Sentral ng Pilipinas yung ating 60 pesos. Pag nag-breakout kasi, di ba, alam mo naman, parang sa trade din yan eh. Pag malakas yung demand, mahina yung demand, bumababa yung value, tumataas yung ano natin, palitan ng USD to Philippine peso natin. Eh. So bantayan natin yan. Web3, yung next dito sa mga games natin. So yan yung mga susunod dyan. Tapos, asan ba yung summary natin? Di kaya na-repeat yung summary ni PSE. Saglit, hanapin natin. Nakita ko kanina dito sa summary natin. Hindi ko pala siya na-post. Galing kay, ayan. So, galing dito sa PSE. Balikan natin siya. And then, tignan ulit natin dito sa ating profile. So, parang hindi siya na-update. Ha? Refresh natin siya. Minsan, hindi nag-update si, ano, si Twitter. Ayan. So, ito yung retweet natin. So, meron tayong net foreign selling na 402.52 million. So, lumabas pa rin po yung ating investors. Wala ulit tayong support. Expect volatility on the downside dito sa ating market. So, ayan o, property, kinain din niya yung service, yung ating finance. So, mukhang break-even lang tayo for the week's trading po natin. So, yan yung pinaka-summary niya. Tapos, BPI, posted net income. So, nakita natin, di ba, 74%. Yung up to Q3 niya. Listed firm Megaworld. So, ito kaya yun yung siya, bakit siya nag-trending. Said last Wednesday, it expects sales of about 5.2 billion in its third residential condo. Kasi ang dami niyang nilabas na ano eh, balita from the past few days. ICTSI flagship operation receives green port. So, ano ang implication niyan? SM Markets to open 7 more Luzon stores this year. Economy, BSP ready to use tools, and then growth seen is slowing to 6.2% in 2023 naman. Converge, may mga article na si ano si CUL Financial natin, looking regain momentum despite economic headwinds, kasi yung usapan natin kahapon, di ba, yung ating pinaka fair value sa kanya is nasa more than 20 pesos daw, eh ngayon yung price natin sobrang discount. BPI third quarter earnings continue to beat estimates. Pure Gold, strong Fonda. Strong Fonda din si, ano, parang 30% din yung drop niya sa kanyang fair value. Strong Fonda, intact despite inflationary headwinds. So, buy kay, dito kay call natin. Pero binitawan niya yung mga REITs natin eh. Converge, looking to regain momentum despite economic headwinds. BSP, ready to use tools to support peso. Tapos, US stocks, erase earlier gains kasi medyo bumagsak ulit tayo sa market. And then, quick takes on BPI, Pizza, and UBP. Department, Embassy, and the Honorary Consulate General stand ready to repatriate our kababayans should they request assistance for immediate return to the country. So, para sa ba to? Sa Europe ba to? Turkey's monetary experiment holds lesson for Asia Central Bank. HDI, this is not usually how it's done. The yen sank to a 32-year low. So, nagdi-devalue din si, ano, si yen natin. Japan has stuck with ultra-loose monetary policy. Okay, panlaban daw sa inflation. To trade Asia natin, BSP prepared to use other measures to support the peso. Sabi nga, tapos yung mga REITs, not so good pa rin naman. Medic accelerates expansion in dialysis consumables. SM Market is the umbrella brand for SM Supermarket. More stores yung i-open nila. So, kaya natin na-retweet yan. All this just falling, medic. So, hindi rin maganda. US shares lower. So, puro negative na naman yung ano. Nababasa natin dito sa market. Medilines fast track foray into dialysis. House stock cancel projects in Pangasinan. And then, local market seeks tariff cuts on e-vehicle equipment. BPI income hits 30.5 billion. GGS. Singapore-based Time have officially launched their digital bank GoTime. Ayan. So may bago silang ano, digital platform. BPI, so ito 74% nga siya. More sewage treatments from NWC, Mercado Barkada. So mukhang radioactive pa rin daw si ano, ABS, hindi malagyan ng investment. SM plans to open 7 more stores. Ayan, nabasa natin yan. Okay, so yan lang man yung mga na-retweet natin for today. Tapos yun nga, yung galaw po dito sa ating market kahapon dito sa US market natin is hindi maganda. Then ngayon, yung futures, tinitingnan ko kanina,
hindi pa rin. Ayan. So medyo mag-iinda ulit tayo dito sa ating market. Okay? So guys, sa kung gusto mo ng guide sa ating PSE market, so meron tayong trading community. Check mo lang po yung ating ito, yung ating pinaka-patron channel kung gusto mo namang sumali sa kanya. Okay? So refresh natin to para hindi siya mag-close itong si to trade Asia natin. So makita mo yung drop natin, no? Medyo okay na sana kanina. Nagkaroon tayo magic closing. So laglag ulit tayo below 6,000. 5,984. So inaabangan ko pa naman yung ano 6K level natin. So negative 1.2% yung ating loss, maliit yung traded value natin. Tapos malakas nga yung ating net foreign selling sa market. So humatak sa atin, ayan tama si Globe, si SM. So na-timingan pa naman natin yung entry kay SM. So kinain din niya yung gains natin dito. BPI, TEL, so sila yung humila. And then nag-rebound si Mer, LTG, MPI, at saka si URC naman natin. Ayan. So, anyway, parang match naman siya. Kaya lang, mas marami yung nag-drop gawa ng SM natin at saka si Globe. Medyo mataas po yung ating galawan sa kanila, yung kanilang pinaka-volatility naman. So, lahat ng index natin, makita mo, magic closing. Oh. So, sabay-sabay na bumitaw yung ating mga foreign investors naman sa kanya. Okay? So, yung pinaka-summary, tapos maliit nga, traded value, 58% foreign, and then 42% local participation naman na yan. So, pangit ulit ng market natin, no? Anyway, tingnan natin for next week. So, hopefully mag-support sa MA9. So, meron tayong binuo na trading channel dito. Pero magkakaalaman next week kung ano ba yan. Magdo-double check sa 5829 or ano yan. Yan yung next na higher low formation ng ating market. Yan. So, remains to be seen. Kasi nga yung pinakabuong market natin, pessimistic pa rin naman yung ating mga news. Ayan, so below RSI 50 ulit yung galaw. Tapos, yun nga, medyo bumabaliktad ulit yung ating MACD formation. Pero okay pa naman siya, di ba? Kasi nga, higher low pa rin naman yung ating pinaka-price action. Okay? So, yun po yung nakita natin. Tapos, wala tayong ibang ma-analyze dito kasi nagsa-sideways na ulit yung, ano, yung market natin. So, naku, mukhang mapula na naman dito ah. Nasdaq futures, negative 0.97%. Dow futures, negative 0.45%. And then S&P futures, negative 0.65%. So, laglag na naman. Oh. Kagabi is correction din sila. So, Europe, laglagan. So, mga recession na naman yung usapan dyan. Tapos sa Asia, medyo mixed tayo. So, may green and then merong mapula. Pero parang mas mataas yung value ng mga mapula dito sa ating Asian markets naman. Okay? So, alam mo na yung pinaka-reason. Ganyan sabi natin kanina, inflation, interest rates, recession. Ayan. So, tatlo yung pinag-uusapan for today's trading natin. So, Bitcoin, mukhang naghihingalo ulit dito sa 19K. Baka mag-18K ulit doon sa weekends natin. Ethereum, drop si BNB. Tama, 266 na lang si BNB natin. Hindi tayo makalabas dito. Ah. 300 yung tinatarget ko dito kay BNB. Eh. So, ayaw naman umakyat. Si ADA, negative 5%. Dodge, negative 2%. Matic, negative 5%. So, laglagan. Shorting ang labanan dito sa ating mga stocks or rather cryptocurrencies dito sa ating mga main na cryptos naman. Okay? So, tingnan natin yung galaw ng ating individual na stocks. So, stocks, tapos balik tayo dito sa ating chart. Yan. So, unahin natin si ABA. Ano pa nangyari dito kay ABA natin? Yun. So, medyo may drop pala siya. Oh. So, nag-test, retest dito sa 2.41 or 2.4. Sige, yan. Lagay natin support niya. And then, maganda yung nangyari sa kanya kasi nag-up pa siya. So, gaano kalaki yung volatility na yan na ginalaw ng market natin? So, dito lang naman. So, laki din pala, no? 7% yung ano, volatility. So, nag-up up, profit taking, and then bumalik yung iba naman natin na mga kasamang traders. Okay? So, ganoon pa rin naman. Parabolic yung RSI, tapos yung ating MACD formation, ganoon din. Bullish pa rin naman siya. And then, dahil medyo malakas siya, so, expect natin dito sa around before 2.8 magre-retest si, ano, si ABA natin. Tapos meron pa rin naman siyang volume kahit papano. So anyway, kung magkaroon man siya, double check, sana hindi siya bumaba dito sa 2.41 peso level naman natin. So maganda ulit yung ano, sentiment ng mga Abanatics natin. So meron siyang gain na 2.39%. Tapos net foreign buying 10.5 billion. So may nagsusupport sa kanya. Oh. So si main buyer natin si ano, Rihina,
And then APS video yung ating pinaka main seller naman. Okay, so ganyan lang muna yung ating galaw sa kanya. Sundan mo na lang kasi medyo okay naman yung ano, yung galaw ni Aba natin. Next si Globe. So nagkaroon ng profit taking. Ayan, so kinain din niya. Pero grabe yung ano no, yung advantage ng mga nakabili kasi one yung usapan natin last time, 1.6 yun, di ba? So laki niya no. Tama ba? Halos 50% na yung ano, yung gain sa mga nag-avail ng ating stock rights offering. Ayan. So profit taking muna siya kasi kung nag-trade naman sila, so nag-up na kasi siya ng halos 10% naman. So very good na, di ba, sa mga tradings natin ngayon. Eh, medyo mahirap mag-trade kasi nga wala tayong kukunti lang yung mga stocks na magaganda yung kanilang galawan. Okay, so recheck na lang ulit by next week kung kaya niyang isupport dito sa ating MA100. So may mga trends tayo na babantayan para kay Globe naman natin. Para makapag-decide ka later on kung lalabas ka kapag nag-breakdown siya dyan sa mga pinaka-support lines naman natin. Okay? Kaya natin yung ating price. So malaki. Negative 5.97% yung ating loss. Negative 92 million. Net foreign selling, si Yu, Rihina ang buyer, and then SBQTs, Mandarin yung ating pinaka-main seller naman sa kanya. Okay? So next natin si LTG. So bumawi si LTG natin ha. Yung dalawa si ano si Aba at si Globe. Wala naman tayong nakuha ang ano mga balita sa kanila. So magbe-base na lang tayo dito muna sa ating price action. So meron siyang gain na 3.9% pero nag-drop naman siya kahapon eh. So 5 million net foreign buying. May bank PEP ang buyer and then may bank CLSA yung ating pinaka main seller. Ayan. So napakat ka ba kahapon dito kay LTG kasi breakdown eh. Puro breakdown yung galaw niya eh, pero bumalik na siya. Oh. So ano ba yan? Trap lang ba yan? O talagang confirm? Kasi lower high yung, ano, yung galawan natin. Okay? So next week, hopefully bottom na yan. Around 8 pesos or dito sa 7.9 para kay LTG naman natin. So grabe yung dala ng sentiment ng market. After mag-dividends, hindi na nakabawi si ano, LTG. So nag-drop siya 15 and then halos 12%. Yung loss niya for the week's trading natin. Okay? So, anyway, okay naman yung ano niya, yung gain niya. So, hopefully, mag-stay siya dyan sa level na yan. Okay? So, SEC at saka DMC, syempre, dividends pa rin. Batayin mo na lang po yung ano, yung, siguro marami pa rin nag-aantay na kahit pa paano, merong ipitik sana itong si SEC at saka si DMC natin. Kasi yung ating ex-date, hindi pa naman, next week pa naman siya. Tapos, ang ano kasi dito, di ba, si dito sa dalawang stocks natin na to, 12% yung dividends ni SEC. Parang hindi niya na-price in ng diretso na kasi halimbawa to 12%, di ba? Eh nag-announce siya dito last time. So hindi na niya inaabot yung ano yung pinaka-peak natin. Pero anyway, marami pa namang araw by next week din saka natin malaman kung yan na nga ba yung pinaka-resistance niya or another reversal candle yung makita natin for next week's trading naman natin. So okay pa rin naman yung ano yung ating RSI, tapos may parang may gain naman siya for today. Tingnan natin na. SCC, meron tayong 0.61%. Ayan, so kahit paano, pampalubag loob, di ba? Negative 13 million net foreign sell, PEP, CLSA yung buyer, and then DBP, DWA, SP Equities yung ating pinaka main seller. Ayan, so wala naman nagbago sa trend channel ni, ano, ni SCC. Ganun din. Si DMC, medyo nag-up siya, di ba? Ayan, so very good pa rin yung candle na niya. Di ba? Kasi uptrend pa rin naman yung overall picture nitong si ano, DMC natin. So, itong dalawa na to, gaya ng sabi natin, hindi pa naka-price in yung, ano, yung kanilang dineclare na dividend. So, talaga mahina yung, ano, yung uptick ng market kasi ayaw, normally, dapat umakyat na yan eh. Pero ayaw niya. So, negative 0.38% yung loss. Meron siyang malaki oh. 48 million na net foreign buying. So, UBS ang seller. And then Mandarin yung ating pinaka-main buyer naman dito kay DMC. So okay lang, di ba? So follow the trend na lang. Pero expect ah, pagdating ng, gaya sabi natin, ex-date, may konti correction, which is normally, kasi laki nung binibigay naman niya na dividendo natin. And then lastly, si Meg. Ba't ba nag-trending si Meg natin? Nagkaroon ba siya ng bounce? Okay, so nag-bounce siya. Pero red pa rin yung candle, no? So nasa bottom area, double bottom area itong si Meg natin. So kinain na rin niya yung gain natin sa kanya. So sayang no. Kala mo may follow up pero naaga mag-profit taking ng ano mga investors natin dito kay Meg. So ganun din sa ibang
ibang property sector natin. Anyway, okay pa rin naman. And then maganda kahit pa paano yung nangyari dito sa price kasi meron siyang gain na 2.01%. So, net foreign selling tayo, negative 4 million. Call FMS ang buyer and then Macquarie, quality yung ating pinaka-main seller naman sa kanya. So, support na lang muna, bantayan natin. Hindi tayo makapag-expect ng mataas kasi hindi naman natutuloy yung mga rebound ng ating mga individual na stocks. Okay? So, yun lang muna. So, mukhang aral-aral na lang muna yung pwede natin gawin dito sa ating market kasi ayaw pa rin niya. So, follow na lang natin kung anong gusto mangyari ng ating market. And then, always, double-check mo na lang kung ano yung mga pupuntahan mo. Ano ba? Kagaya ba ng review ni ibang sa COL natin? Alimbawa, si Converge is undervalued, si Pure Gold undervalued, sino pa ba yung mga undervalued na stocks natin? Okay? So, double-check mo na lang over the weekends. Okay? So, yun lang muna. Bago tayo close, please don't forget to subscribe dito sa ating Palavi Trader na YouTube channel. Join ka lang guys ha, kung sumunod ng guide dito sa ating market. Crypto ko to, Facebook account, Facebook page, Bodega Peak, Money Earners. Tapos yung Patreon sa mga gusto ng guide sa PSE market. Sali lang po kayo dito. Open po siya anytime naman. Okay? So yun lang. Maraming salamat. Happy weekends po sa inyo lahat.